Lumambot nga ang gulong ni Orange mga kalye. Biglaan talaga. Big shout mga kalye. First time ni Orange na matamaan ng isang tornilyo yung pinaka... hindi pala tornilyo, yung may tules. Basta yun. Kaya pala lumalambot kada hapon at napaplan, meron palang nakatusok na pa ako mga kalye. So yun. Dito sa mismong tapat ng 5-star, vulcanizing na kompleto ng machine. Meron na ring meron na rin silang car wash. So yun. Ito nga ang bumungad mga kalye. Ang doktor ni Orange, mas bata sa akin. So nakakabilib nga mga kalye na dito sa San Carlos sa tapat ng 5-star, merong vulcanizing shop dito. Halos kumpleto na sila. Pagdating sa makina, pagbaklas ng gulong, yung gagamitin nila sa gulong na nabutas, and etc. Siyempre, malawak din ang parking area, kaya masarap dito magpa-vulcanize. O kung gusto mo after pa-vulcanize, magpa-carwash ka. Kasi all in all na sa iisang area. Bilib nga ako mga kalye kasi first time ko makakita na nagbo-vulcanize na bata pa. Take note, mahaba pala yung nakatusok kay Orange. Grabe ka, saan ka kaya banda natusok? So nagulat nga ako mga kalye dahil ang akala ko ay susunugin niya yung aking gulong. Pero nung makita ko kasing sinindihan, nag-react ako. Pero ang sabi niya, mas maganda raw ito kaysa doon sa mga ginagawang traditional na pagbo-vulcanize. Marahil nga siguro dahil tubeless yung gulong ni Orange mga kalye. Inispatan na nga ng aking camera mga kalye kung paano niya ginagawa. Kaya kapag kayo nabutasan ng gulong, naplatan, puntahan nyo lang to at yung service sila. Natapos na nga mga kalye sa ilang minuto lang. So eto na nga, nilalagyan niya na nga ng pampadulas ito mga kalye para hahanginan niya at tapos na ang boxing. Masakit talagang makita mga kalye na ang inyong gamit sa araw-araw na hanap buhay ay nagkakaroon ng mga ganitong problema. So syempre, gagastos ka rin ng pera. So yun nga mga kalye, na-swak niya na nga tayo, pasok niya na ang gulong. So all in all for goods. Kaya dun sa mga masisiraan, puntahan nyo na ang lugar na to. So di ko na nakuha yung pangalan, basta tapat lang siya ng 5-star na paradahan ng bus dito, mismo San Carlos, likod lang ng McDonald's. So yan, natapos din yung ating pagpapulcanize kay Orange, no? So isang maliit lang na pako, alambre o ano man yung tumusok sa gulong mo, pag tumagal, yun yung talaga magpapalambot ng gulong. So kailangan talaga agad ipabulcanize mo na or pa-check up mo na doon sa mga eksperto. So yun, kita-kits ulit tayo next vlog. Share lang. Hanggang dyan nga ang ating for today's video mga kalye. Ingat-ingat din next time sa biyahe at silipin lagi ang gulong. Alamin at silipin natin ang bawat kaganapan. Halika, sumama ka na sa ating biyahe. Sama-sama tayong alamin ng bagong diskarte. Hindi ka iiwan sa pagkakante. Kalye mo tubig talaga namang napakaswabe. Para bumiyahe at pamahin simoy ng hangin dito sa kalye. Bawal maari, umulan man o umaraw, patuloy lamang sa diskarte. Hindi ko pwede, talo na mapayakap sa katamarang humaatake.